Okay, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Ginoong Jason J. How at ako ang inyong magiging guro sa Araling Panlipunan sa Ikaanim na Baitang. Bago mo opisyal na panoorin ang video ito ay inaanyayahan kitang maglaan muna ng ilang segundo para sa pagdarasal upang ikaw ay magabayan sa paksang ating tatalakayin o sa ilalahad ko maya maya. Okay, kung maaari, buksan o kunin ang inyong self-study learning pack at dumako sa pahina 6 hanggang siyam. Kanina lamang ay natunghayan ninyo o narinig ninyo ang rules and regulations na isinakatupara ng inyong advisory teacher. At ngayon naman ay ilalahad ko sa inyo ang ang mga paksang aralin at gawain na ating tatalakayin sa unang quarter ng Araling Panlipunan. Okay, pero bagong lahat, mayroon muna akong paalalang sasabihin sa inyo. Paalala, kasalukuyan nating hinaharap ang bagong normal kung saan isa itong malaking hamon hindi lamang sa aspetong kalusugan partikular na ang edukasyon ng maraming kabataang katulad mo. Bilang tugon sa suliranin, hinahamon kitang na maging responsableng mag-aaral at pagtuuna ng pansin ang iyong mga aralin para na rin sa iyong ikabubuti. Inaasahan kong maging tapat ka sa pagsagot sa mga gawain bilang pagtugon sa asignaturang araling panlipunan sa ika na baitang. Okay, mga paksang aralin at gawain. Okay, makikita ninyo sa talahan na yan na may linggo petsa bilang ng aralin, paksa, gawain. Sa unang linggo, sa ikapito ng Setyembre hanggang ikalabing isa, ay magkakaroon lamang tayo ng oryentasyon, pagpapakilala, at ang mga gawain natin ay ang pagtatakda ng kapaligiran, pag-alam sa mga gawain at diagnostic test upang upang malaman ko kung kayo ay mayroong dating kaalaman sa ating paksang tatalakayin. Sa ikalawang linggo, sa ikalabing apat ng Setyembre hanggang ikalabing walo ay ang pagtatamo o acquisition aralin 1. Ang paksang ating tatalakayin ay ang pagsilang ng nasyonalismong Pilipino. Ang subtopic nito ay ang pagsiklab ng nasyonalismo, pagbukas ng Pilipinas sa pandaigdigang kalakalan sa rutang Suez Canal, ang liberal na pamamahala ni Gobernador General Carlos Maria de la Torre, kilusang sekularisasyon, rebelyon sa Cavite at ang paggarute sa Gomborza. Okay, yung Gomborza, yung Gomez, Burgos at Zamora, yung tatlong paring martir. Okay, sa ikatlong linggo, ikadalawang put ng Setyembre hanggang ikadalawang put lima ay ang pagtatamo acquisition aralin na may paksang kilusang propaganda. Ang subtopic, ang kilusang propaganda, ang mga propaganda, ang mga sibol ng propaganda, pagkakaroon ng paaralan sa Dikritong Edukasyon ika 18 hanggang 1893. Sa Sa a, apat na linggo, ika 28 ng Setyembre hanggang ika dalawa ng Oktubre ay magkakaroon tayo ng pagbabalik aral o review or first preliminary examination natin at sa ikalimang linggo uh, ikalima ng Oktubre hanggang ikasyam ang unang lagumang pagsusulit natin o pagpapatuloy ng ating lagumang pagsusulit Okay, sa ikaanim na linggo ikalabing dalawa ng Oktubre hanggang ikalabing anim ay magkakaroon tayo ng pagtatamo acquisition aralin 3 na may paksang ang katipunan. Subtopic nito ay ang pagsilang ng katipunan, sistemang pamahalaan ng katipunan, ilan pang sistema sa katipunan, ang mga natatanging pinunong katipunero, partisipasyon ng mga kababaihan sa revolusyon, ang jaryo ng katipunan. Okay, yan yung mga paksang ating matutunghayan. Okay? Sa ikapitong linggo, ikalabing siyam ng Oktubre hanggang ikadalawang putatlo, pagtatamo, paglilipat, aralin 4, na may paksang revolusyong Pilipino sa isang libo walong raan, anim, ang subtopic natin ay ang payo ni Rizal sa katipunan, pagkabunyag ng katipunan, unang kumbensyon sa Tejeros, ikalawang kumbensyon sa Tejeros, Kasunduang militar sa Naik. Pamahalaan sa Gitnang Luzon. Kasunduan sa Biak na Bato. Hidwaan sa Hong Kong. Tuloy ang laban. Ang pag-uusap ni Aguinaldo at Pratt. Pagbabalik sa Pilipinas ni Aguinaldo. Okay, yan yung ating mga paksang tatalakayin. Okay, sa ikawalong linggo, ikadalumput-anim ng ut Oktubre hanggang ikatatlong po ay ang paggawa ng sa pamantayang pagganap o performance task. Okay, wag kayong mag-alala kasi sa susunod na araw ay ilalahad ko na kung ano ang inyong performance task o pang mayroon pa kayong sapat na oras na gawin ito. Okay, sa ikasyam na linggo, ikatatlo ng Nobyembre hanggang ikaanim, ay magka, muli magkakaroon tayo ng pagbabalik-aral o review. Dahil sa ikasampung linggo, ikasyam ng Nobyembre hanggang ikalabing tatlo, ay ang inyong pagtataya o assessment, o ang pag paunang pagsusuri o first grading examination. Okay. Kung maaari, muli, kunin ninyo ang inyong self-study learning pack. Kunin ninyo ang inyong self-study learning pack, at punan ang bawat hinihingi para sa iyong personal na datos. Una, makikita ninyo dyan na mayroon ang inyong pangalan, isulat ang inyong pangalan, kaarawan, edad, kasarian, at tirahan o address. Pagkatapos niyan, gawain wan, anong bagay ka? Panuto, para lalo kitang makilala, makilala kung ihalin tulad ka sa isang bagay, ano ka at bakit? Isulat ang iyong sagot sa loob ng bubble cloud na inihanda. Okay, dyan nyo isusulat kung anong bagay ang maihalin tulad ninyo sa inyong sarili. Pagkatapos niyan ay ipaliwanag mo ang dahilan kung bakit mo, kung bakit yan ang bagay na maihalin tulad mo sa iyong sarili. Pagkatapos niyan ay itala ang iyong inaasahang bunga o expectation sa klase, guro at aralin. Okay? Sa puntong ito, panahon na upang tuklasin kung gaano kalawak ang iyong kaalaman at pag-unawa sa mga paksang nakapaloob sa unang quarter ng asignaturang aralpan sa ika na baitang. Sagutin mo ang lahat ng gawain. Maging tapat sa pagsagot ito ayon sa abot ng iyong kaalaman. Huwag mag-alala dahil ito'y pag-alam lang ng iyong dating kaalaman patungkol sa mga araling pag-aaralan natin sa unang quarter para sa asignaturang araling panlipunan. Ang ating diagnostic test ay mayroong 10 item na pagpipilian at dalawang pamprosesong tanong. Okay, yun lamang at maraming salamat. Lahat ng gawain na inilahad ko kanina ay makikita yung lahat sa ating self-study learning pack at doon lamang ninyo punan o sagutin ang lahat ng mga gawain na yon. Yun lamang, salamat sa pakikinig muli at have a nice day and God bless you. Goodbye, take care and stay safe.